Kapalot lang pala. Nan pa yung barangay yun eh. Nanong barangay yun eh? Saan ang tunin eh? Saan ang tun guwa-guwa ka na? Wala puros mong gitara yung gagamit na kayo eh. Simulan palang pala eh. Naligawan na ka? Variety ng tali C18 C18 yan? wala natang B3 ngayon yung pong kaya pong wag-wag eh Sarano? kaya na yun kaya na yun pali ngayon itang sagasagulida mo mong tatanam tambayang variety sa 3 months mo tayo ni Sali po pulan doon oo sali pulan doon. Saka medyo mabasa eh. Bakit mabasa? Wala po tang kahit ba siguro hindi naharakan yan, bilad na pa eh. Okay. Tingor tilano kaya nga nasi bada ng mga akiting ding mamalot. Oo. Nga eh. Amis na rin mamalot. Potong bingit yun eh kay YouTube yun. YouTube. Wala akong akit interest na angle.